Bling, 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 bling. So, ayan, mga Chikiddos. Kain tayo, chicken. Kain tayo, mga Chikiddos. Ayan, ang sarap po. Ang sarap, mga Ruday. And say hello to here. Say hello. Say hello, Jonah. Mga YouTuber visitors here. And here is Mom Shilay. Hello. And Miss Journey. Hi. And Miss Ruby. Hi. YouTuber. Buti hindi sunog na. Buti hindi sunog. Ayan guys. Magkamay ako eh. Ayan, kain tayo. Nagutom na. Wala kami kain. Ba't ibang araw? Busy. Di ako, das verso, no? Kasi bihat, nag-shit siya. So. Yan, yan. Join muna natin yung mga visitor natin, yung mga latecomers. Ayan, mga Chikiddos. Ayan, Michelle Marie's World and GT Kitchenette is here in the house. Diba? Ayan. Extra talaga. Vlogger friends.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Hindi pa ako nakapag-video kasi sa time na busy. Wala akong makapag pa na yan, no, live. So, ayan ang cake ko. May picture na sa kanya, diba? So, ito yung mga YouTuber visitors. Hi! Hi! So, ito si Miss Journey. Hi! Ayan, o, diba? Ang tangkad! GT Kitchenette! Ma'am Shilay! And your Chef Marie's World! And you! Yeah, at ito yung 3,300 subscriber! 3,000! Na-English Deutsch na! Nalasing na! German-Deutsch na! German-Deutsch! Lasing na talaga! Lecker! Das ist lecker, ne? Hier? Ja, so yummy. Ate Julie, taki lang? So, ayun mga chikidod yung ibang ano ko mamuwi na. Di, magdala ka ng pagkain? Ayaw mo? Yung ano? Lechon. Sige, bigyan mo. Wala, ano pa? Ayan, marami pa yan. Ay! Ayan, ganda. Hindi ko pa yan. Kaya, napawin ako. Gusto ko lang po. So, ayun mga chikidudes. At
pati yung mga bisita. Bisita, alis na mga bisita. Tapos kumain, mag-party, mag-inom, layas na kami. Wag na, ayaw na, okay na. Grabe siya. Magbalak na. Wala ka na ba bisita bukas? Meron na. Oo, ayaw lang. Okay lang. Sure ka? Oo, kasi magluluto rin ako bukas eh. Birthday ni Jam sa Monday eh. Ah, yung anak mo? Oo, yung binata. Yung binata mo. Ah, kayo magdala nila ni? Ano? Das ist ja in die Richtung zur Autobahn. Hindi siya, hindi si Sheila. Hindi si Ganun si Sheila yung... Sowieso in einem 30 und dann... Oh, sige, 30 Minuten. So, ayan. Wenn ihr woanders bin, sehr ist nicht. Ist zu viel. Weil das Gänse ist nicht so viel, 2 ganze Gänse. Ay, dapat si Julia. Oder wir lassen. Mag-business ba kayo tayo? Uy, ano? Kanina pa to. Uy, uwi ka